Unboxing time, Insta360 X5. Yan. Invisible stick. Insta360. Ano naman to? Extra battery. Ilang milliampere. Wala nakalagay. Extra bat. Ito. Manual na hindi binabasa. Mga manual. May sticker dito. Sticker na hindi binabasa, itabi. Ito na tayo sa kasama niyang hard case. Wow. Insta360 X5. Gilid muna natin. External charger, fast charger. May lagayan pa siya ng memory card. Standard lens guard. Yung protection niya. Install natin. Basic lang para pag-install. May thread siya dito eh. Tsaneng! Kasi na natin. Meron pa naman dito eh. Carrying pouch. Pamunas. Charger. Type C to C na siya. Pamunas pag pagod ka na mag-vlog. Kabit natin yung invisible stick. Nakita nyo tuloy ako.